Ang pelikulang ito ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang 13 years old at pababa. Halos lahat ng pamilya ay walang hiling kundi maging masaya ang kanilang samahan. Ngunit hindi masayang pamilya ang nakagisnan ng batang si Sandy. Mami, naka-perfect po ako sa exam. Mabuti naman, para hindi sayang ang binabayad namin sa school mo. Daddy, pwede bang makipaglaro sa'yo? Namimiss na kitang kabanding. May ginagawa pa ako, anak. Wala pa akong panahon para makipaglaro sa'yo. At dahil sa pangyayari, ay naging malungkot ang kabataan ni Sandy. Ngunit sa kabila ng lahat ay ayaw makita si Sandy na umiiyak ng kanyang mami. At bakit ka umiiyak dyan? Mami, inaway po ako ng mga classmates ko kasi wala ang pumuntang parents sa family day sa school. Sinasabi nila na wala daw akong mami at daddy. Alam mo namang hindi totoo yun, di ba? Simula ngayon, ayoko nang nakikita kang umiiyak. Gusto ko maging matatag ka. Kaya simula noon ay patagunang umiiyak si Sandy. At dahil sa sobrang lungkot ni Sandy, ay hindi ito makafocus sa pag-aaral, kaya lagi itong bumabaksak sa mga examinations. O Sandy, palagi ka na lang bagsak sa examination ha. Hindi pwedeng laging ganyan ha. Mag-aral ka ng mabuti. At dahil doon ay laging nang tinutok si Sandy ng kanyang mga kaklase. At hanggang sa pag-uwi ay hindi mapigilan ni Sandy na umiyak. Ngunit habang umiiyak si Sandy ay dumating ang kanyang mami. Mga anak, nandito na ako. Dumating na ba ang bill ng kuryente? At biglang naalala ni Sandy na hindi siya pwedeng makita ng kanyang mami na umiiyak. Kaya wala itong nagawa kundi isuot ang paper bag na kanyang nakita upang itago ang kanyang lumuluhang mga mata. Oh, bakit ka nakasuot ng paper bag sa ulo, anak? Wala po, Mami. Gagamitin ko kasi itong costume sa school. Okay, basta wag mo yan laging isusuot ha. Baka mahirapan kang huminga dyan. Opo, Mami. At sa pagsuot ni Sandy ng paper bag, ay nakaramdam ito ng pagkakomportable at unti-unting nawawala ang kanyang lungkot. Ang saya pala magsuot nito, na itatago ko ang mga luha ko at hindi napapansin ng mga tao na malungkot ako. At dahil doon, ay laging nang nagsuot si Sandy ng paper bag sa kanyang ulo. At walang nagawa ang mga kaklase at teacher niya kundi magtaka. At hanggang sa paglaki ni Sandy, ay gamit niya pa rin ang paper bag upang itago ang kanyang kalungkutan. At sa kabila ng lahat, ay hindi maiwasang mainggit ni Sandy sa kanyang kapatid. Ang ganda-ganda talaga ng anak ko. Maganda na, matalino pa. Huwag kang gagaya sa kapatid mo ha. Puro kawirduhan ang alam. Siyempre naman, Mami. Lagi na nga siyang pinagtatawanan sa school eh. Pati nga ako nahihiya sa ginagawa niya dahil kapatid ko siya. Hay nako, pasensya ka na sa kapatid mo niyan. Sana talaga, ikaw na lang ang naging anak ko. Mami, aalis na po ako. Sige, bahala ka. Basta huwag ka sa aking hihingi ng pera ha. At sa kabila ng kawirduhan ni Sandy, ay meron pa rin siyang naging kaibigan na nangangalang Matthew. Oh, Sandy, wala ka na namang pera no? Huwag kang maglala, ililibre na lang kita. Talaga Matthew, tamang-tama, gutom na talaga ako. Hanggang isang lalaki ang nangangalang Francis na siyang magpapabago sa buhay ni Sandy. Maraming estudyante ang takot sa kanya dahil kilala siya sa pagiging bully. Hanggang sa magtatagpo na nga ang landas ni Sandy at Francis. Hoy! Tigilan mo nga ang kaibigan ko! At sino ka para pigilan ako? Kahit sino ka pa, hindi ako titiklop sa'yo, kaya tigilan mo na ang kaibigan ko. Hindi mo kilala kung sinong binabangga mo, miss. Hindi ako natatakot sa'yo, tandaan mo yan. Masyado namang papansin yung babaeng yun. Sige, araw-araw mong mararamdaman ang presensya ko. At doon na nga nagsimula na magpapansin si Francis kay Sandy. Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Ano ba tinatago mo sa paper bag na yan? Siguro pangit ka, no? Hindi ako pangit. Sige, pag hindi mo tinanggal yan sa ulo mo, hahalikan kita. Sinabi ng ayoko eh. Ah, gusto mo talagang mahalikan kita ah? Sige, pagbibigyan kita. Sandy, takbo! Magbabayad kayo sa ginawa nyo. Ngunit magbabago ang ihip ng hangin. Tulong! Tulong! May tao ba dyan? Nalaka ko dito! Tulungan niyo ako! Teka, may boses akong naririnig ah. Tulungan niyo ako! Nalaka ko dito! May nakakarinig ba sa akin? Nandito ako, miss. Tutulungan kita. Huwag ka mag-alala. Huminahon ka lang. Francis? Teka, ikaw pala yan, weird girl. Bakit ka ba nalak dito? Hindi ko din alam. Siguro napagdiskitahan naman ako ng mga bully. Salamat, Francis ha. Mabait ka din naman pala. May kapalit ang pagtulong ko sa'yo. Ano yon? Pwede mong ipakita ang mukha mo. Pero hindi ako komportableng alisin ng paper bag sa ulo ko. O sige, Ititigil ko na ang pambubuli ko sa'yo at sa kaibigan mo kapag ipinakita mo na sa akin ang mukha mo. Pero wag mo akong pipicturan, ha? Sige.